Kaya sa inyo, tagaan mo pag-snap. Wow! Okay tayo! Snap mo din! Ukan na! Salamat kayo. Gracia, salamat sa Lord. Welcome po ninyo! Ate manamo ka na! Namoy panganib. Naon na ba na siya, Teo? Kana nga trabaho mga ma'am sir. Kapoy juga nga trabaho, dami pang inita o. Panahon. Dili na lalim nga trabaho. So atong pistingan og tawag. Lisa. Kamo. Oh. Alay ba na ko itoyo? Oh. Hop. Ya. Ang gatos? Kaya na ramo direct? Kaya na buntag pa. Buntag pa? Kailan na may kuha ninyo? Abot out. Ano ba menas? 100 pang na kapin? 100 pa kapin? Potog kayo na buntag? Oo. Dahil man. Lain man. Lain man tayo. Dahil siya niya. Dahil man. Dahil mo siya naglagan. Pero pag-ibot na mo, naglagan mo, putol man. Kaya lapok. Dagang kay lapok? Dahil yun. Kumakaputol. Kanay nga trabaho? Ako ngayon trabaho sa una? Waluban ko ni mama. Pwede ko ganit ba? Pwede tayo. Ay, kaya madaot ang yung madaot ang basta, hindi ka buto ko nga kumalo ko mo ganit. Pero kumungkiti. Pagit po na kaon ako pagganit na. Dito mahadlok sa limatok te. Anad na ko na. Hindi na ako ganito. Ay, ganito. Ang kanit eh. Muna akong trabaho sa una. Naon na ba na siya Teo? Kusog kayo kung ganito sa orte, muna akong trabaho. Oo. Be, pao magkuhan be, pisi. Ilang gatosan eh? 150? Ito, magpakyaw ka? Ha? Pakyaw mong gunitanan. Dito ka ganito mo dilaw ito. Ganito ka tingay ang ito dito. Ay, hindi rin kayo humok-humok man ikatong dito mo klas. Sa 150, gayon na rin. Ay, isa ako, tingay ito na baray din. Gayon na rin mo diri ate? Gayon na ko, ibuntat pa mi diri. Buntat pa taon ko, kaya mo pagkawin. Maura rin yung pagkakawin. Sinuos dong kay. Balay ganit. Sambay dong. Sambay. Mangguna na sambay. Mangguna mo. Upa mo yung ganit. Sige tayo, anin na lang ha. Okay na sa inyo, tagaan mo pag-snap. Wow! Okay tayo! Snap mo din! Ukan na! Tayo! Kana pa ba? Alang ito na ako te. Kapoy na Ako tayo. sinang naigihan mo niya, tagaan mo pag-snap ko. Wow! Hi! Thank you kayo! Salamat, sir. Oo, may problema. Salamat kayo, sir. Sure ba? Mga pangalan ninyo ha. Sir, salamat kayo, sir. Gracia, salamat sa Lord. Welcome po ninyo! Ate manamo ka na! Namoy panganib. Oo, pangalan ninyo ha. Okay, mayo na lang ha. Ay, thank you! Sasabi na po namoy pagganit! Kayo mo na mo ha. Salamat kayo. Thank you Salamat kayo! sa ginawa ko na ito ha. Pila na edad mo na eh? Ako, 55 ko karong bubutuan. 55? Ikaw na eh? 57? Ikaw te? 50. 50 ikaw tayo? At least, antos ko din ako, bisag daming inita no? Namay po, bigit ang buhay dong. Sa pawakoy bana, yan ako mga anak, may eskwela, sudpod, ako estudyante, mga high school ba yan? Mau lagi po. Mau lagi Di magantos, yung tali, sudpod, hindi tama antos. Kami nagtuo, sir, nga. Ate manamok na among pagganit, kaway lang. Asay, Nakahila ko sa kalipay, sir. Makahilatas kalipay tayo? Ay, dito, naku. Balik. Oo. Uy, ganito ba ang ganito? Inuo ko, tagba may ganito ni 500 daw. Tagbaw mo ganito na 500 tayo? 500. Sige te, salamat kay tiya. Amping mo kanunay tiya. Sige te. Salamat. Sige, may problema na. Ay, salamat. Ibilib na dyan mo sa kuha na mas pas-pas ko mo ganito. Ano na akong trabaho ka na? Oo. Nadato na lang kadong no nang. Wala tayo, pobre, rigapon diyan. Nalay grasya gamay tiba na abot. Salamat kayo gamay. Salamat kayo ha. Sige te, amping mo kanunay te. Agtos ako.
Sige. Ayo. Aso karon na po tayo nga duwa mo ni ang PHL Best. Tudloan ta mo kung saan pag-register no. Ibutang ninyo yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung man daghan tayo mapilian nga duwa dira. Magpili ka mo kung sa inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon na ninyo kaning kilid sa inyong amount. Tapos na GCash na kabutang. Magpili ka pila imong cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag withdraw, tuplokon na yung tawo nakabutang diha. Tapos withdraw. Mo na naka utang. Ibutang ninyo yung amount, upila yung withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala rin ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.